Nang magsimula ang COVID-19 pandemic nitong nakaraang taon, naging laman ng mga balita ang mga hayop na posibleng pinagmulan nito. May ilang mga eksperto na nagsabing nanggaling ang virus sa paniki, ahas o pangolin. Bagamat hindi pa natutukoy kung alin sa kanila ang totoong pinagmulan, kinumpirma ng World Health Organization na galing sa hayop ang sakit na COVID-19. Zoonotic disease ang tawag dito. Can you explain to us kung ano yung link ng wildlife sa ganitong klaseng mga sakit? Pag sinabi nating zoonotic diseases, these are infection or diseases that is transmissible from animals to humans. No? Specifically, animals that are from the wild, natatransmit ito through, yung pagkain ng mga wild animals or sa pamamagitan ng kanilang mga ihi, kanilang mga blood, na-expose ang humans. Dahil hindi pa kilala to ng ating katawan, wala tayong resistance or very little ang resistance natin dito. Ilan sa mga zoonotic disease na kumalat dati sa Pilipinas ay ang SARS noong 2002. Galing daw ang virus sa paniki, naipasa sa civet cat. Hanggang may nahawang tao sa southern China. Noong 2009, nahawaan ng Reston Ebola virus ang ilang mga nagtatrabaho sa mga babuyan sa Bulacan at Pangasinan. Galing din ang virus sa paniki at naipasa sa mga alagang baboy. Noong 2014, nagkaroon din ng outbreak ng Hinipa virus sa bansa. Kagaya ng SARS at Reston Ebola virus, posibleng sa paniki rin ang galing ang virus at naipasa sa mga kabayo. Pero hindi naman po basta-basta, no, na basta madikit ka lang sa isang wild na hayop, pwedeng mag-transfer na yung sakit nila. Ano po yung mga factors na nagpapalala o nagpapalaki ng risk na tumalo ng isang virus mula sa mga wild animals papunta sa mga tao? Number one, yung destruction ng mga habitat ng mga wildlife species na ito. Pupunta na yan sa mga lugar na kung saan nandun na rin ang tao. Pangalawa, yung ating illegal wildlife trade. No? Supposed to be nasa wild itong mga animals na ito, nasa kagubatan, pero because of trade, nagkakameron ng human interaction sa mga bagay na ito. Pang-apat sa pinakamalaking transnational crime, ang illegal trade ng wild animals. Ayon sa DENR, merong mahigit 50,000 species ng wild animal sa Pilipinas. 7 sa bawat 10 rito, endemic o sa bansa lamang makikita. Ang Palawan pangolin ang isa sa mga hayop na iligal na ibinebenta sa bansa. Sabi nila, yung scales nun are gamot sa rayuma at at the same time, yung scale niya dahil matigas, it's an aphrodisiac in nature, no? Aside from the traditional na paggamit nito for cosmetic purposes. Pero, nandun ang mga bacteria and viruses. And anyway, wala namang pruweba na effective talaga itong mga produktong ito sa kanilang mga claims. Walang scientific basis itong mga bagay na ito. These are basically kwentong kutsero lang. Bagamat ipinagbabawal ang illegal trade ng wildlife sa bansa, may mga naitatala pa rin kaso nito. Gaano kalaking problema po ang wildlife trade sa ngayon? Base sa estimate ng experts, we're losing around 50 billion pesos or $1 billion, no? In terms of illegal wildlife trade. Kung hindi tayo mag-iingat at hindi natin babaguhin yung ating attitude pagdating sa wildlife, yung ganti ng kalikasan maaaring mas matindi sa susunod na henerasyon. Yun sana yung gusto nating iparating sa ating mga mamamayan na marami pa rin kasi na nagte-trade ng wildlife sa Facebook. Online na rin sila. We're moving for the amendment ng Republic Act 9147 or the Wildlife Act para mapataas natin yung antas ng parusa dito, no? Kita mo 'yon, magpo-probation lang, alpas na naman, no? So, balik na naman sila sa dati nilang gawain. Sa China kung saan nagsimulang kumalat ang COVID-19, hindi lang ginagamit sa traditional medicine ang ilang wild animals. Ang ilang hayop gaya ng paniki, kinakain pa. Ang pagkain po ba ng mga wild animals ay delikado rin o nalalagay din tayo sa alanganin? Actually, yun ang pinaka-delikado sa lahat, no? Mm-hmm. Kasi sa ibang bansa,
minsan sa ibang lugar din dito sa Pilipinas, parang traditional, no? Traditional culture yung pagkain ng wild animals. Totoo rin naman po na yung ating halimbawa yung mga indigenous peoples, bahagi ng kanilang practice yung pagkain ng wild animals. Ginagalang natin yung mga traditional practices ng ating mga katutubo. But in other areas, talagang commercial yung pagkain nito, no? Commercial na in the sense na inihahain sa mga restaurant, no? Inihahain na parang isang attraction. Mula nang maitala ang unang kaso ng COVID-19 sa Wuhan, China, umabot na ngayon sa halos 14 na milyong tao ang nahawa sa buong mundo. Mahigit 500,000 na ang namatay. Nagkakandara pa ngayon ng mga eksperto sa paggawa ng bakuna laban sa COVID-19. Babala ng mga eksperto, maaring magkaroon ng panibagong pandemic sa mga susunod na taon kung hindi natin mapoprotektahan ang wildlife. So nakita natin na napatunayan natin talagang tayo, wala tayong natural resistance sa mga sakit na ito. Nakita natin na hindi lamang mahirap ang naghirap, pero nakita natin na even yung mga mayayaman ay naapektuhan ito, pati yung ating mga malalaking negosyo.